Kaya ko pa. Ilang percent ka? 89. Ganda naman ng ano. Ako lang, marami akong yung block eh. That's why. Okay, pili ko. Ba't mo kayo? Gusto niya. 90s na yung matagal. Alam mo po, natin ko alam bakit nag-90 sa inyo sa amin. Si Justin. Tama-tama ka. Kasi broken jazz. Ano meron mo sa Pinoy? Sunod-sunod kami yung challenge. I'll let you know kung dumating. Nag-chat na yung ano naman yung ate Leia? 80. Not bad pa naman. Kasi wala kami tayo. Mapagsak ka rin ng 83 kung hindi ka na. So, technically, kung kasi sa 80 na, hindi kasama yung kumari na group ka ng bago. Ay, bago yung likod. Hindi, pag lumipad. Siyempre, mapagsak yun ng 78. At part-time. At part-time. 5% sa akin. Kaya... Hinintay ka sa isa ng hapon, di ba? Hindi ka ba yun? Youth ka na sa hindi. Try rin natin. Dur! Bigyan mo maganda para nakikilala mo rin yung mga sila. Hindi ka mukha mo yan. Ay, nag-record siya lang din. Jerison. 39 Jerison. Hindi, punta ka lang. Mas kwento ko yung Ba't ka nag-utot na? dati si ano, sila Ahi Patrick. Balita mo. Hindi masama yung eskwela. Lalapit lang kasi walang sementado. Bye, Army Navy. Pero, uulanin ako nila. Kasi bagong kope. Yung ito na naman yung Thank you. Sarap.
sir. Boss. Tara, Kami let's rin go. na, boss. Yan na. Virus na ba? Boss. Sali sa CU. Let's go. Lakas nila, no, sir? Nila lang malakas. Hindi na ba bahay? Sa bahay. Ayan na po kasi. Ako kasi pwede mag-isip. Oo nga. Eh, ikaw hindi. Ako sa office pinagalitan ng mga. Nawawala. Ako yung iniwan. Mitmit na lang. Katabi lang ni Mitmit. Bago si Mitmit. Kasi di ba magpapandan tayo? Ika yung Tapos, ay, bago mo. yung dating cafe. Dating cafe. Saan? Yung May 25. Hindi yung French ko yung dating cafe niya. Tapos tabi-tabi. Yun yun. Oo, di-reserve yata. Saan yung car mo? Pwede tayo Kung pag-uwi ka na lang sa amin. Baka mawala. Cafe ni Hindi. Hindi. Sa friendship lang. basta hindi. Oo. Before mag... Nasa same. Sa left side. Thank you. Ay, tawag ka lang Mayra sa akin sa messenger pagka hindi mo na. Ako pa natin yung sinyas. Ingat po. Saan tayo, Mika? Dito? Sakit ng braso ko.